channel. So guys, ngayon is mag-aalmusal kami ng asawa ko. So nagluto lang ko guys itong itlog. Ayan, basag na nga yung pula guys kasi ewan ko, nung nilagay ko mismo dun sa kawali, talagang basag na yung pula niya. And then ito, nagluto din tayo nitong hotdog. And ito ang ating sapsap or tuyo. And then, sinamahan din natin guys itong corned beef. Ayan. Meron din tayong cauli rice. And then, ito ang ating white rice. Para to guys sa asawa ko. And then, meron din tayo itong black coffee. So, ito guys, kasi sumasakit yung tiyan ko sa white rice, kaya nagko-cauli rice ako guys. And then, patok din to guys, pang keto diet. Tatawagin ko na guys yung asawa ko and mag-start na tayo guys. And so guys, tinawag ko muna yung asawa ko. Magdadasal muna kami. Pops, kumuha ka ng upuan mo yung, kahit yung nandyan. Kumuha siya guys ng ketchup. Hindi yan makakain na walang ketchup guys. Pag sa prito. Ay, Diyos ko, excited na ako. Magpe-pray lang kami guys. So, kain na tayo guys. Siya nga pala ito, galing to sa pinsan ko. Kailan to? Tangit. Tangkit ba to? Sap-sap lang to. Tangit. Hindi ko alam eh. Basta guys, ayan yung isdang yan. Diba sap-sap tangit yan? Eh, para siyang sap-sap eh. Basta guys, ito galing to sa pinsan ko. Ang tagal na nga itong binigay eh. Nung nag-vacation sila ng Pilipinas, pinasalubong yan sa amin. So, ngayon lang namin kakainin guys. Sobrang tagal na yan, no? Naghahanap kasi ako guys ng alternative dito sa white rice kasi sumasakit nga yung tiyan ko. And then, nalaman ko itong cauli rice. Yan. Oh my gosh, ang sarap. Hap agad, wala pa. Huwag niyong i-judge yung itlog ko nung nilagay ko sa kawali talagang basag na yung pula. Ba't kaya? Ganun siguro pag matagal na yung no? Itlog. Parang masarap to. Sarap to. Hotdog. Titikman natin to lahat. Sarap yung isda. Hindi mo malalaman yung diferensya kapag nilagyan mo siya ng itlog. Pero pag cauli rice to, alam mo cauli rice siya. Ito. Ang bakit may suka ito, Paps? No? Yung suka? Para mawala yung alat. Suka. Gusto mo? Masarap guys. Ano dito? Ano suka mo? Yung may maanghang Paps. Nabili ko kasi guys na suka is yung may mga sili na sa loob. Kaya no, so is magmamaanghang tayo. Yan. Sasaw lang natin. Nakakamiss. Nakakamiss na. Kaya lang guys, nag-aalangan akong lutuin kasi amoy na amoy dito sa buong namin, villa, no? Baka kasi may magreklamo ibang lahi. Sabihin ang ba yung amoy. Kata nitong corned beef. Sarap to guys sa pandesal. Kaya lang, wala kaming pandesal. Harap, no?
kanin guys yung cauli rice. Black coffee lang to guys. Hindi natin sinamahan ng mga asukal at gatas. Ikaw pala maglagay ka ng ano, Pops. Yung stevia mo. Hindi kami guys nag-asukal, stevia na lang. Para healthy-healthyhan kami. Healthy-healthyhan. Ano hindi ka nag-hotdog? Hotdog ka? Lakas kumain ng mister ko. Yan, char. Ang sarap ng kape, guys. Coffee is life, no? Nakakamiss talaga tong ano, itong... Danggit ba ito pa? Hindi man danggit to. Bakit para siyang ano... Sabi niya ano, Jo. Danggit eh. Danggit ba? Diba ang sap-sap? Guys, tag dito. Niluto ko to sa vlog ko, do sa umpisa. Tingnan nyo, sa intro. Yan. Tingnan nyo mga kung danggit nga to. Hindi ko alam danggit eh. Hindi pala. Ang alam kong danggit kasi guys. Parang walang ulo. Hindi. Ano yun? Ang tawag doon? Hindi ko alam eh. Ayun, parang nakakita kong walang ulong isda. May nakita niyo ba yun, guys? No, guys, kayo, mag-almusal na kayo. Ano bang almusal nyo? Dito sa Qatar, ah. Siyempre sa Pinas, given na ganito. Dito sa Qatar, anong umagahan nyo? Kasi kapag mga danggit, masisita kayo ng ano eh. Malahi. So kapag may nanita sa akin guys, yung asawa ko yung lalabas siya makipag-usap. Pero yung typical na ano, na breakfast ko talaga sa Pinas, corned beef, tapos may pandesal lang. Kasi mas gusto kong kumain ng, sabi ito, tinapay sa umaga, kaysa magkanin. Asawa ko laging kanin yan. So, kape tayo.
Hindi natin ito maubos. So guys, hanggang tanghalian namin to. Char. Tanghalian, no? So guys, tapos na kami kumain ng asawa ko. And dito ko na guys tatapusin tong vlog na to. And maraming salamat sa panonood. Bye! Para akong nadighay eh. Bye! Okay na? Okay na. Ang sarap ng ano? Yan, danggit. Danggit yan. Danggit Silbi ba ng yan? sabi. Ate Bing ko sabi? Hindi ko i-edit yan.